And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in love ako sa isang callboy. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakatutok sa programa mo. Marami akong natututunan sa mga istoryang binabasa mo. At may mga pagkakataong hinihiling ko na sana hindi ako malagay sa sitwasyon na komplikado. Pero eto ako ngayon, napasulat dahil sa bigat ng daladala ko. Itago mo ko sa pangalang Sheena. At ito, ang aking secret file. Pitong taon na kaming kasal ng mister ko. At binayayaan kami ng 2 supling. Isang lalaki na 6 years old. At isang babae na 4 years old. Sa 7 taon naming pagsasama bilang mag-asawa, masasabi kong iilan pa lang ang mga dumating na grabing away sa aming mag-asawa. Kung hindi dahil sa problema sa pera, problema rin sa pamilya ng mister ko na laging siya ang umaako. At madalas ay siyang ugat ng pagtatalo namin. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin maganda ang pakikitungo sa akin ng mga biyenan ko, na madalas pang ipagtanggol ng mister ko. Palibhasa ay mama at papa's boy. Bagamat responsableng asawa at ama ang mister ko, hindi rin naman maiiwasan na magkaroon to ng bisyo gaya ng alak at barkada. Kaya naman lagi kaming nagtatalo pagdating sa pagiging palabarkada nito. Lagi nitong kinakatwiran na sadyang friendly lang daw siya, kaya maraming kaibigan. Pinipilit ko na lang unawain para hindi na grumabe ang pagtatalo namin. And yes, DJ Rocky, aminado ako na mas grumabe ang pagmamahal ko sa mister ko sa paglipas ng panahon. Sa kabila ng mga pagtatalo at pag-aaway namin, mahal ko pa rin siya. Normal naman yun sa mag-asawa. Basta ang mahalaga ay naaayos din naman. Hanga pa rin kasi ako sa mister ko sa pagmamahal niya sa aming mga anak. Ang pagpupursigin niyang kumayod para mabigyan ng mga to ng magandang buhay. At kahit kailan, hindi ito napagbuhatan ng kamay ng aking mister. Kahit gaano pa katitigas sa mga ulo. Puro pangaral at pagsuway ang ginagawa nito. Kaya masasabi kong isa siyang huwaran na ama sa mga anak namin. At bilang mister naman, wala akong nakikitang problema para mabawasan ang respeto at pagmamahal ko sa kanya. Bagamat may katigasan din ang ulo,
Alam din naman nitong makinig sa akin na siyang ipinagpapasalamat ko. May mga mister kasi na kung ano ang gusto, yun ang dapat masunod. Na kailangan ay batas ang bawat sabihin at hindi na binibigyan ng pagkakataon ng misis na magsalita o magdesisyon man lang para sa pamilya. Na dapat siya lang ang may karapatang masunod sa lahat ng gusto nito. Masasabi kong isang respetado at mabuting asawa ang mister ko. Kaya wala na akong ibang mahihiling pa sa Diyos. Sapat na sa akin na binigyan niya ako ng mga malulusog at mababait na anak. At syempre, hindi naman tayo perpektong mga tao. Merong mga pagkakamali na sadyang magagawa natin sa buhay. Pero hindi ko akalain na matindi ang pagkakamaling gagawin sa akin ng asawa ko. Hindi ko inakalang magagawa sa akin ng mister ko ang kataksilan. Nasisira sa akala ko halos perpektong pagsasama namin bilang mag-asawa. Siya mismo ang umamin sa akin ng kataksilan niya na halos magpaguho ng mundo ko. Nasa kwarto kami nun. Ang ganda ng mood ko nun. Nang biglang sinabi niya sa akin, "Ma, sana'y mapatawad mo ko." Tinitigan ko siya sa mukha at tinanong ko siya, "Bakit ba? May nagawa ka bang hindi maganda?" Sumagot siya ng, "Meron akong iba. Si Lori, yung kasamahan ko sa trabaho. Patawarin mo ako." Mag-asawang sampal ang natanggap ng mister ko mula sa akin. Nang marinig ko ang pag-amin niya, nagdilim ang paningin ko. Kung ano-anong mura ang lumabas sa bibig ko. Halos walang patid ang pagsasampal at panununtok ko na ginawa sa kanya. Na hindi niya ininda. Kulang pa yun. At parang gusto kong pumatay sa mga oras na yun. At lalo pang tumindi ang nararamdaman kong galit nang magsalita uli ang mister ko sa akin. Inamin niya sa akin, nabuntis daw ang kabit namin. Yes. Buntis ang kabit niya at nagbabantang guguluhin daw kaming mag-asawa. Hindi ko na napigilang umiyak. Bakit sa amin pa nangyari to? Bakit si Jolo pa? Bakit ang mister ko pa? Patawarin mo ko, Ma. Patawarin mo ko. Sunod-sunod na sabi sa akin ni Jolo. Tinangka niya akong yakapin pero pumalag ako. Nagpumilit itong pakalmahin ako pero lalo lang akong nagsisisigaw sa tindi ng galit ko dahil sa kataksilan niya. Walang pinagkaiba ang mister ko sa mga lalaking hindi marunong makontento sa kanilang mga misis.
Umalis ako sa kwarto naming mag-asawa. At sa isang bakanteng kwarto, doon sa bahay, pumasok ako. Nagsisigaw ako doon. Humagulgol ng sobra-sobra. Masakit para sa akin ang pag-amin ng mister ko. At hindi ko lubos maisip na magagawa niyang pagtaksilan ako. Ganun pala siya kahina pagdating sa tukso. Nag-flashback sa akin yung mga panahong magkasintahan pa lang kami ng mister ko. Yung mga matatamis na pangakong binitawan niya. Yung masasayang sandali naming dalawa. Yung ikasal kami. Yung nagbunga ang pagmamahalan namin. Tanong ako ng tanong sa sarili ko, ano ba yung mga naging pagkukulang ko bilang asawa? At ang masakit na tanong sa buong pagkatao ko, mahal pa ba ako ni Jolo? Wala kasing malinaw na sagot kung bakit sa kabila ng pinakikita kong pagmamahal at kabutihan sa mister ko ay nagawa pa niyang maghanap ng iba. Nakakababa ng tingin sa sarili. Pakiramdam ko, hindi na ako sapat. Hindi na ako kaaya-aya sa paningin ng mister ko. Na kaya siguro naganap siya ng iba. Kasi mas naibibigay ng kabit niya yung pangangailangan niya bilang lalaki na hindi ko na kayang ibigay. Pero napaisip din ako, hindi yun excuse para maghanap siya ng ibang putahe. Kasi kung talagang mahal ako na mister ko, at kung nire-respeto niya ako, hindi siya gagawa ng ganong kalokohan. Paano ko siya patatawarin? Nang sumunod na araw, nagpasya ako mag-impake at umalis. Dala-dala ko ang mga anak namin. Dinala ko ang mga anak namin sa side ko, sa mga magulang ko. Pansamantalay, doon muna kami titira. At sa gabing yun, umalis din ako. Nag-bar ako. At sa pag-iinom kong mag-isa, may lumapit sa aking lalaki. Mukhang bata pa ito. Pero nasa hustong gulang na. May itsura, may katangkaran, matangos ang ilong, at maganda ang pangangatawan. Nagpakilala siya sa akin. Itago natin siya sa pangalang Poncho. Masaya siyang kausap. Masarap kausap. Nagpagkwentuhan namin ang buhay namin. Nagkapalagayan kami ng loob. Kinuha ko ang number niya. At siya rin naman, kinuha ang number ko. Sa gabing yun, wala namang nangyari sa amin. Pakiramdam ko lang ay nakahanap ako ng isang kaibigan na pwede kong masandalan. Kinabukasan ay nagka-textan kami. Maayos ang takbo ng usapan namin. Hanggang sa nagkikita na kami. Consistent ang pakikipag-ugnayan namin sa isa't isa. Consistent ang pagkikita namin. Hanggang sa may nangyayari na rin sa amin. Nakalimutan ko yung sakit na naramdaman ko sa pagtataksil ng asawa ko. Sa piling ni Poncho, protektado ako. Sa piling niya may kaibigan ako. Sa piling niya, punong-puno ako ng pagmamahal.
Malayo sa piling ng taksil kong mister. May mga panahong nagte-text ang mister ko sa akin. Nagsisisi raw ito sa nagawa nitong kasalanan sa akin. Pero parang wala na akong maramdaman. Magsisi man siya, pero parang ito'y huli na. At kung ano man ang problema nito sa babaeng nabuntis niya, harapin niyang mag-isa. Kailangang matuto siyang magbayad sa kasalanang nagawa niya. Hindi ko alam kung darating pa yung araw na kami pa rin. Pero sa ngayon parang ayoko na. Parang okay na ako sa piling ni Poncho. Alam kong trabaho ni Poncho ang paligaya ng ibang tao. Pero nakikita ko ang buong pagkatao niya. Mabait siya. Mabuting tao. At kaya lang naman niya nagagawa ang pagiging callboy ay para sa pamilya niya. Para maiahon ng pamilya niya sa hirap. Sinabi niya naman sa akin na may timeline lang siya sa ganung trabaho. Pag nakapag-ipon na siya, ay magnenegosyo siya. At magtatrabaho sa iba pang pwedeng pasukan. At dahil doon masinangaan ko siya. Masisisi niyo ba ako na na-inlove ako sa isang callboy? Well, iba-iba ang kwento ng pag-ibig ng bawat tao. Pero sana ay maintindihan ako. Hindi lang ng pamilya ko, kundi ng mga anak ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Sheena. At ito ang aking secret file.